affirmative si Brother Alvin, negative si Brother Menan. So, format kagaya pa rin kung kanina, mag-present muna sila, tignan 20 minutes, after nila mag-present, sabay magtatanungan. Kung sino yung muna nagsalita, yun yung muna magtatanong. At tignan 10 minutes. Tapos, rebuttal, tignan 10 minutes sila na rebuttal. 15. 15. Tapos, kung sino yung mawalang nagsalita sa rebuttal, yun din yung mawalang magtatanong. Tanungan sila which is 5 minutes. Brother, at least 15 minutes lang yung present. Tapos yung cross, rebuttal is 15. And then 10 minutes. Ay, yung 10 lang, 10. Tapos 5 ang ano, 5 ang conclusion, take for 5 minutes. Okay. So, unahin po natin si Brother Alvin. Tungkol sa ito very pages. Maraming salamat. Brother Moderator, Brother Louie, and si Brother Menard. I am honored to dialogue with Brother Menard sa end-time ministries. Sa church nyo, anong Jesus Christ of Revelation Christian Church. Now, I will put the proposition that holy images, mga bibulto, is according to the will of God. It's used in worship according to the will of God in the Bible and other references. So, Brother Menard would be negating my proposition. Now, usually, our Protestant brothers, like you are here now, Guy also asked that question in Exodus 20. This is one verse that is always thrown to us from non-Catholics, from Protestant churches. Exodus 24 to 6 minutes. Okay. Chapter 20, verse 4 to 6. Thou shalt not make unto thee any carved image or any likeness of anything that is heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. Thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them. For I, the Lord thy God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children, and to the third and fourth generation of them that hate. Exodus chapter 20, verse 3 to 5. Now, the Catholic Church does not break this command simply because in verse 3, other than the images referred to here in this verse, this prohibition, is against other gods. Where in the Catholic Church believes only in one God, because we are Trinitarian, like Brother Louie, in the Christian Reformed Church and other Protestant churches. We are both Trinitarian, meaning we believe that the Catholic Church only believes in one God, in three persons, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Now, any picture of Jesus, or even picture of God the Father, or even the Holy Spirit as a form of a dove, that is only a representation, and we do not believe that this is another God, and the picture itself. So, this is not against this prohibition of this commandment. And more so, that the image or likeness of anything, you believe that it is God Himself. For example, the picture of Mother Mary, would we believe in the Catholic Church that Mary is a goddess? Diyos na ba si Maria sa amin o Diyos din tulad ng Holy Trinity? No! So meaning, we are not, even if you accuse us of worshiping images, we do not actually worship that image as God because we do not, in our hearts, we do not regard that image, that person as God, like Mary, Peter, and other angels and saints. Now, here in another part of the scriptures, in which also the Protestant Church is silent, and we wonder why the Protestant Church does not also affirm this truth and this command of God that religious and holy images can also be used as according by the command of God from heaven, Exodus 25, 18 to 22. So this is called something as a legitimate iconolatry, meaning the use of sacred images in a legitimate way. Exodus 25, 18 to 22. This is not hindi ito magsalungat sa Exodo 23 hanggang 5. Kasi utos dito ng Diyos, hindi ito mga Diyos-Diyosan. Sabi dito ng Diyos, and thou shalt make 2 cherubims of gold, of beaten work shalt thou make them in the 2 ends of the mercy seat, and make 1 cherub on the one end, and the other cherub on the other. Even of the mercy seat shall ye make the cherubim on the 2 ends thereof. And the cherubim shall stretch forth their wings on high, covering the mercy seat with their wings, and their faces shall look one to another. Toward the mercy seat shall the face of the cherubim be.
And thou shalt put the mercy seat above upon the ark, and the ark thou shalt put the testimony that thou shalt give thee. In verse 22, and there, sabi ng Diyos sa Yahweh, I will meet with thee, saan? And I will commune with thee from above the mercy seat, from between the two cherubims. Sa gitna, kalagitnaan ng dalawang ribulto ng kirubin. Doon ako mag-usap sa iyo, which are upon the ark of the testimony, of all the things which I will give thee in commandment unto the children of Israel. There will I will commune with you. I will meet with you. Kung di meron pa ng legitimate na gamit ng holy images in the Old Testament, by the way, yung kirubin, the holy angels. Diyos ba ito? Hindi eh. Diyan nga ang Diyos makipag-meet sa kanila, makipag-commune sa kanila. So Moses, the priest of the Levitical priesthood, would commune with God, but also using the images. Hindi ko naman sinabi na every time you pray, you really need an image. No, the Catholic Church does not teach that. Pero ang punto ko kasi, yung mga larawan na sagrado ba na larawan, ginagamit din ng Biblia sa salita ng Diyos. Hindi yung Diyos-Diyosan. Sa pagkapiksyon 25-22 doon makipagsalitaan ng Diyos sa mga kay Moses at sa mga pari at sa mga salita. For example, in Numbers 7 verse 89, sabi dito, may actual talaga na nangyari na doon sila nag-usap sa kirubin. So ibig sabihin, nag-Diyos-Diyosan ba si Moses at ang Diyos na lumabag ba sa sarili ng utos? Hindi. Numbers 7:89. Chapter 7 verse 89. And when Moses was gone into the tabernacle of the congregation, yun yung saan nandun ng Diyos, yung tabernakulo ng Diyos, of the congregation to speak with him, when he heard the voice of God speaking unto him from off the mercy seat that was upon the ark of testimony, from between the two cherubims, and he spoke unto him, unto Moses. So ang Diyos doon talaga, tinutuon yung sabi na sa Exodus 25-22, doon tayo makikita, doon ko sa salatain ng mga utos ko sa inyo sa bansang Israel. Doon talaga sa kalagitnaan ng kirubin. Hindi naman sa ibang dako, doon talaga sa may ribulto ng kirubin, sa kalagitnaan, doon pa nagsalita si Yahweh. So kung si Yahweh, lumabag doon sa utos sa Exodus 25, dapat hindi na inutos ito, dapat hindi na sinunod. Yung utos sa Exodus 25, 18-22, tinupad from number 7:89. Sasabihin mo, baka mga Levitical priesthood lang nandoon, Brother Alvin, at si Moses, pero yung mga Israelita, hindi kasama. Hindi kasi yun nga ang throne of God between the cherubims according to 1 Samuel 4:4. God is enthroned, o naka-enthrono, doon sa gitna ng mga cherubim. Kaya nung panahon na wala silang tabernakulo, nang naglakbay sila sa ilang, si Josue at ang mga Israel, ang buong Israel, lumuhod at tumirapa doon sa harapan ng Ark of the Covenant na mayroong cherubim. No? Dito, Joshua 7:6. And Joshua tore his clothes and fell to the earth upon his face before the Ark of the Lord. Saan sila tumirapa? Fell upon his face on the earth, upon the Ark of the Lord, in front, before, until the eventide. So, hindi na salita ng Diyos, lumuhod sila doon, nakatirapa. Hanggang gabi na, hanggang hapunan, and he and the elders of Israel, marami sila, and put dust upon their heads. And Joshua said, Alas, O Lord God, where thou hast brought these people over the Jordan. Hindi ko na lang babasahin. Ito yung panalangin ni Joshua. Tapos doon naman sa Kirubin, nagsalita rin ng Diyos from verse 10 and below. Hindi ko na lang basahin, may mahaba na. Doon din sila nag-usap, doon din lumuhod sa harap ng Kirubin. Ang mga Israel, si Joshua. Diyos ang meron hindi. Kaya may legitimate talaga. So, you get my contention here. Now, in 2 Kings chapter 6, in the temple of Solomon, ang matagal na sa panahon ni Joshua at ni Moses, ganun pa rin natin sa temple ni Solomon, ribulto na talaga ito kasi malalaki eh. Those are size 23 hanggang 26. Sabi dito, sa Bible, 2 Kings chapter 6, verse 23. To First Kings yata. Kamali ako, First Kings. Dito. Sabi dito, and within the inner sanctuary, he made 2 cherubim of olive tree, each 10 cubits high. Ang haba ng 10 cubits high. And 5 cubits was one wing of the cherub, and 5 cubits the other wing of the cherub. So, libulto na talaga ito ng anghel ng cherubim kasi malaki na. 10 cubits, tapos the wing 6 cubits. And the other cherub was 10 cubits. Both the cherubim were of the one measure and one size. So, nandun sa templo ni Solomon, unang haring size, 23 hanggang 26.
Ngayon, sa panahon niya ng Ezekias, nang nilusog sila ni Sennacherib, ang taga-Babylonia, si Hari Ezekias as a godly king of Israel, dinala yung sulat ng kalaban ni Sennacherib at yung hari na kalaban nila doon sa templo. Tapos doon siya nagdasal kay Yahweh sa harapan ng Ark of the Covenant, which nandun din na-intron ang God's cherubim. Saan mababasa? O ito, Prophet Isaiah, nandyan yan sa 2 Kings chapter 19. Basahin na lang natin sa Isaiah chapter 37 yata, or 38, if I'm not wrong. O Isaiah chapter 37. I am using there the Protestant King James Version na may commentary ni Dr. Scofield, verse 14 to 16. And Ezekiel received the letter from the hand of the messengers and read it. And Ezekiel went up unto the house of the Lord and spread it before the Lord. Saan yung before the Lord? Sa harap ng Panginoon. Ezekiel prayed unto the Lord. Anong sabi ni Ezekiel sa kanyang prayer? Saying, O Lord of hosts, God of Israel, who dwellest between the cherubim, Thou art the God, even though alone on the kingdoms of the earth, Thou hast made heaven and earth. Incline thine ear to me, O Lord. O yan ang mga prayer niya. Sinagot pa siya. Nagdasal siya sa harapan ng cherubim, doon sa templo, si Ari Ezekiel. Sinagot ng Diyos. Kasi verse 21-22, this is the word the Lord has spoken concerning him. The Lord has answered to the prophet Isaiah. Yung sabi ng Diyos, the virgin, the daughter of Zion, just despised thee, and loved thee to discord, the daughter of Jerusalem has shaken her heart at thee. Tapos yung mga sabi ng Diyos, that He will destroy the army of Sennacherib. O yun nga, tapos mga anghel, pinatay yung 186,000 ng mga soldier ng mga kalaban ng Israel. O di, sinagot yung tanong, ginamit yung cherubim kung sila sumamba. Pero hindi yung cherubim na sinamba, yung Diyos na represented by the cherubim. Because in the New Testament, that is really what is the meaning of the cherubim. That only represents the glory of God. Kaya ang sinamba ng Katoliko, tulad ng mga Israelita, hindi mismo larawan, wala namang bobo ng Katoliko na yung papel, yung semento, yung mga sinasamba. Hindi kasi yung represented by that image, yun yung sinamba namin sa langit, tulad ng rebulto ni Kristo. Kaya yan yung sinasabi dito ni St. Paul sa Hebrews chapter 9, verse 5 to 6. Sabi ni St. Paul in the New Testament, Hebrews chapter 9, verse 5 to 6. Above the golden chest were statues, o statwa daw, of angels, all the cherubims, the guardians of God's glory, with their wings stretched out over the arch folding cover, called the mercy seat, but enough of such details. So na the cherubims, meaning represents the glory and the presence of God. Sa Good News Bible, it represents the presence of God. Yan sa Good News Conversation Bible, ng GNP of the Protestant version, hindi ang Catholic version. Now, again, another legitimate use of image is in Numbers 21, 1 to 9. I know that you are reading the Bible in the Old Testament. You have read this? Yung bronze serpent ba? Na maliwanag na ito talaga is also giving legitimacy to the use of sacred images in worship. Ito na lang Tagalog Bible nung basahin natin kasi English palagi itong nabumuklan ko. Magandang balita Biblia sa Numeros, Kapitulo 21, talatang 9. Sabi dito, basahin natin, gumawa ka ng isang ahas sa tanso, ilagay mo yun sa dulo ng isang mahabang kahoy. Siyang natutuklaw ng ahas, tumingin doon ay hindi mamamatay. Ganun nga ginawa ni Moises. Sabi ba ni Moises, ay, Panginoon, di ba sabi mo, huwag kang gumawa ng larawan ng mga kahit anong mga hayop sa lupa. O yung ahas, di ba hayop? Pero inutos ng Diyos. So yung iba yung prohibited by God, iba na yung allowed by God. Kaya ginawa ni Moses, lahat ka natuklaw ng ahas, tumitingin sa asataso, at hindi ka na mamatay. So they were even saved by being, they were poisoned by the snakes, mamamatay sila. Kung hindi sila tumingin doon sa larawan ng ahas at tanso, mamamatay sila, so they would perish. Pero they were saved because of looking at that image. Diyos ang ba? Hindi. According to the wisdom of Solomon, sa Kapitulo 16, versikulo 6 hanggang 7, ang ito'y pahirap na yan ay isang babala lamang kapag lagay binigyan mo sila ng isang sagisag ng kaligtasan. Anong sagisag ng kaligtasan? Ang binigay ng Diyos, ang ahas at tanso na isang paalala sa kanila na hiningi na yung kautusan. Ang sinong tumingin doon ay naligtas sa kagat ng ahas.
Yun mismo ba ang image? Hindi. Ngunit hindi sa bisa ng kanila nakita mismo, kundi sa kapangyarihan mo na tagapagligtas sa katauhan. Sa pamagitan nito, ipinakita mo sa aming makaaway na ikaw nagliligtas sa tao sa lahat ng kasamaan. Wisdom of Solomon chapter 16 verse 6 to 8. So, ginamit ng Diyos sa kasangkapan yung larawan ng asa tanso. Pero yun mismo yung larawan mismo, kundi ng Diyos mismo ay God as a terminology. Mahalaga ka. Tama. Ang haba nung binasa ko, pero gusto sabihin, pagpapahalaga. Okay, diretso natin. Worship, noun siya, the feeling or expression of reverence and adoration for a deity. Okay, ano yung mga synonyms niya? Reverence, worship, reverence. Same. Veneration, adoration, glorification, glory, exaltation, devotion, praise, thanksgiving, homage. Ginagawa na ng ginagawa ng bahay. Honor, magnification. May nakita ako sa ito, ginawa ng bahay. Ginawa ng bahay. Okay, diretso natin. Ngayon, para ko doon sa song, ano ibig sabihin ng worship? Sa 4352, cross ko na yun. Ibig sabihin yan, meaning to kiss, like a dog, licking his master hand. So yun yun. Sa kanila, yun. Cross ko na yun. Okay. Diretso natin. Ngayon, ano yan? Presentation lang muna, mamaya na ako diba? Yung worship to kiss the hand towards one toke against Oriental Magyan. Sige, diretso na natin. Ito, sa 1A. Sa 1A. Use of homage shown to men of superior rank na Jewish Christian. Homage rendered to God and ascended Christ. Heavenly being and to demons. So, ginagawa din yan. Okay. Hello. Diretso natin. Okay, how do we worship God? Hello. You should worship Him in spirit and truth. Amen. Ang patalinaw niyan. Basahin natin. Sige, sister. John 4:24. God is spirit. How do you worship Him? Worship Him in spirit. Why do you use the prototypes, the picture, and the other pa, diba? Para lang siya sabihin mo, ay, hindi ko kasi alam ang itsura niya eh. Kasi, ang sabi ng Bible, napakalinaw nito, worship Him, o worship. Papalitan ko yung worship. Ano ba yung kanina? Pagpapahalaga sa Kanya, in spirit. How do you worship Him in spirit? 4 minutes. And in truth, sumamaya na siguro yan. Diretso natin. New Testament idols warning of St. Paul. Ito yung St. Paul. Acts 17:29. Gagamitin ko yung Biblia ng Katoliko. In the way it is. Being therefore the offspring of God, we must not suppose the divinity to be like unto gold. Bakit ginawa nila gold? Or silver, or stone, or grading of art. Ginawa pang art. In device of men. Sabi ni Paul yan. Sabi yan ng the way it is. And God indeed having wind at the time of this all ignorance now declare to men that all should be everywhere. Ay, diretso natin. Ito yung Acts 17:26 nakalagay din yan. Then Paul stood in the midst of the Areopagus and said, God who made the world and everything, since He is the Lord of heaven, and there does not meet with us. Worship with men's hand. Hindi mo siya pwedeng worship dun sa ginawa ng tao. So, paano ginawa ng tao? Yung carve, yung mga bato, kinakarving mo, para mag-itsura, para i-worship mo yung Diyos sa pamamagitan ng gawa ng tao. So, technically, dinidisobey yan. Diretso natin.
Okay, nakalagay din dyan, no? Opo. Ang image, Romans 1:22. Sabi doon, and change the glory of incorruptible God into an image. Why do you, yung Diyos, pinapalitan mo din, ginagawa mong image. Mali, huwag daw eh. Make corruptible men, birds, four-footed animals. Kasama pa yung kerubin, pwede sabihin. Kasama yung kerubin dyan. Pero ang sabi, do not worship Him. So mamaya, siguro yung worship. Diretso lang, ilang minuto na lang po. Diretso, wala na yan, sis. Okay. So, mamaya na yan. Sige, may ilang minuto po. Wait 2 minutes pa. Pakibuksan mo nga yung, yung church forefathers, yung sa word, nakalagay sa word. Yung mga, mga apostles, yung mga successor ng apostles, nagsasabi sila, huwag niyong gawin yung katulad ng ginagawa ng Katoliko ngayon. Ano yung sinabi na yan? Si Milito, 170 AD. He is one of the saints of the Catholic Church. Ano sabi niya? May highlight lang ako ng konti dito. Therefore also do they make them gods. Yung Mother Earth daw, tingnan niya. We are not those who pay homage to stone, that are without sensation. Hindi daw sila ganon. Hindi daw sila nagbibigay pahalaga dun sa mga stones na walang sensation niya, walang nararamdaman yan. Ayaw nila dyan. Kung babasahin mo yan, kahit check nyo sa internet, kahit check nyo dun sa mismong author na yan, babasahin niyo yan, hindi ako nagsisinungaling. Taas pa. Sige, diretso pa. Yung isa pang si Theophilus. Kilala niyo si Theophilus? Na nagsulat ng Luka. Sinulatan ni Lucas. Ito, sabi niya, not only forbids the worshiping of idols, but also heavenly bodies, the sun, moon, lahat na. Sabi niya, believer must be worshipped. Hindi sila gumagawa niyan. Laban sila dyan. Kinikilala ng Katoliko yan. One of their ang Dionysian fathers yan. Diretso pa natin. May isa pa yan eh. Wala na. Tatlo yan eh. Si Milito, then si Marcianus Aristides. 133 AD. During that time, they did not practice yung mga picture. So yun lang po. Then, glory to God. Okay. Buksan na natin yung ilaw. Hello, buksan na po natin yung ilaw para maliwanag po. Okay. So, Brother Alvin, magtatanong na po kayo 10 minutes kay Brother Mena. Thank you very much, Mr. Moderator, by the way, my worthy opponent of this dialogue. My first question is that you used Exodus 20:3-5 as expected by me. My question is, in the Catholic Church, I have said earlier that we only worship one true God, which is the Holy Trinity, which also, by the way, is one with me in that worshiping of the one Trinitarian God. So my question is, so would that mean that all our images from Jesus Christ, Mary, the saints, the Pope, etc. in heaven and even the angels are not gods for us? Would you agree? Would you agree or would you not? Pardon. I will repeat my question. Pakitagalog na lang para may... Sige, pakitagalog na lang, okay. Sabi ko kanila, ang isang Diyos na sinampalatayan na naming mga Katoliko, tulad ni Brad Louie, ay isang Diyos, ang Trinitarian God lang, Father, Son, Holy Spirit. Now, ang question is, would you now agree that our images and pictures of the angels, saints, Mother Mary, Jesus Christ, even the Trinity, we do not see them as gods? Would you agree now? No. It's only the Trinity in heaven we regard and worship as God. Would you now agree that our images are not gods? No. Okay. Hindi raw. So, would you now accuse us that Yes. we do not really worship the Trinity alone, but we have also other gods? Yes. Yes. Where in the catechism that we regard
pictures of Jesus and Mother Mary and the six angels as God's catechism. Okay. Sige daw, God's. We regard them as God's paki. Right, Menard? Okay, siguro nagkamali na ako, pero papakita ko sa Catechism of the Catholic Church. Pakibuksan sis, may dinawag ako dyan. Type mo images. Pwede siguro sa mga Sige, siguro ang pag-inaano, pwede mo ako. Pagka hindi ko napakita, utak ko. Sayang ang oras. Now, next question. In Exodus 25:18 to 22 that I have used earlier, ginamit ko ba nila Exodo 25, 18, 22? Ang tanong ko, ang Diyos ba ni si Yahweh sa lumang tipan nagkasala sa pagtutos ito o hindi? Hindi po. Ay, hindi. Maraming salamat. Sa number 789 ng si Moses, prayed with God, with Yahweh on the cherubims, in front of the cherubims, hindi rin ba nagkasala si Moses? Hindi rin po. Nang si Joshua and the Israelites, prayed, hindi rin po sa Joshua 7:6, hindi rin nakasala. Nang si King Hezekiah, prayed in the temple, in the front of the cherubim to Yahweh, hindi rin po nakasala. Hindi rin po nakasala. Nang inutusan ng Diyos ang mga Israelita si Moses to make a brass or bronze serpent, hindi rin nakasala. Hindi rin nakasala. So, nang sabi ni Cristo, John 3:14-15, that in the Old Testament, the bronze serpent was raised. So also with the Son of Man, so that those who will see Him, you know that verse John 6:40, tama din yun. Hindi yan mali. Hindi po yun mali. Ayaw lang po yung mali. Okay, thank you very much. Ang pangahulugan. So now, you now accept na sabi mo, lahat yun tama, walang mali doon. So you now classify it as legitimate use of images. Pwede nyo lang mag-explain, Mr. Moderator? Sa inyo, Tagalog mo Pero kami para sa kanya, pwede. Sige, dahil tanong mo, may kinalaman naman na mag-explain siya, pabigyan natin siya mag-explain doon sa tanong mo. Kaya nga, ulitin ko muna ang tanong. So ngayon, Brad Bernard, inamin mo na walang mali doon, wala sa Old Testament hanggang sa kay Cristo, walang mali. So ngayon, aaminin mo na direkta na tama pala ang ganong pamamaraan na meron ding gamit ang mga banal na larawan. Mali po yung paraan ng Katoliko kung paano po ito gamitin. So hindi nagkamali si Moses, si Joshua, si Hezekiah, si David, o kahit sino man sa Old Testament, mali po ang pagganap ng Katoliko. Mr. Moderator, I'm not asking the Catholic, sa Katoliko, yun lang munang tinatanong ko sa mga talata. Is it valid o Yung sa mga talata Ano ng ba talata lang? So is it legitimate ba? Tama ba yun? Ibig sabihin, may tamang paggamit ng larawan, may tamang paggamit. Ayun yung mga talata ba? Nasitas, tama yung Yung sitas po tama. Mali po ang pagganap. Hindi po, sa Katoliko. Side comment lang yun. Mali lang ang paggamit. Sige. Next question. Ang question ko, saan mga standard, I have here the Catechism of the Catholic Church, the Roman Catechism of Catechism of the Council of Trent. Saan dito na we worship the images itself Okay. without considering Ito ba so? Ito na. the persons in heaven. Sige mo po kung mali ang ng pagkaintindi, hindi ako masyadong magaling regarding this. Pakiclick yung Council of Trent kanina. This is Catechism, okay. Actually, this is Catechism of Catholic Church. Okay, basahin ko lang konti. Ewan ko pag malinaw ng ito sabi niya, ewan ko kung aaminin talaga doon. So, but the prototype which received honor, that's worship. If you honor Him, you worship Him. It's representation, that's representation, they honored Him. Her, Him, kahit sino pang santo yung ginagawa. According to the teaching of the Council of Trent. Okay, dito. Okay, yun po. Yun ang sagot. Malinaw? Yun ang sagot. Ang Malinaw ba ako ng pagka... Brad Bernard, ang tanong ko, following that notation of yours from the Catechism of the Catholic Church, I would ask the question, yung honor dyan, yung prototype, di ba ibig sabihin ng Katoliko yung prototype, yung person mismo, doon sa langit, yung persona, hindi yung larawan? Yung base nga sa pagka-deliver ko kanina, before me, huwag mo dagdagan.
Di ba? Kaya huwag ka na magdagdag ng itsura-itsura. Objection. Mr. Moderator, yung word prototype pa, yun yung mismong person. Ang meaning ng Catholic Church of prototype, hindi yung images. Yun ang tanong ko kay Maynard. Hindi yung front of God. Ang tanong ko, yung word prototype does not refer to the images, but to the person himself. Yung prototype, di ba? Prototype, ang ibig sabihin ng prototype, hindi yung larawan mismo, kundi yung nilalarawanan. Okay. Yung person. Sabi ko, yun po, sabi ko. Ito, sasagutin ko sa katekism ulit. Oo, hindi. In this sense, I take it that scholastic writer have spoken the same worship, being faith to images of Christ as Christ our Lord Himself. Pastor, dinidinay mo ba yan? Sa ano talagang quotation na ng Sagutin mo, Mr. Moderator, hindi niya sinasagot. Sa mga ito, hindi siya magtatanong sa akin. Kasi tanong mo siya ito eh. Kaya nga, hindi siya nag-asking na question. Next question. Yung the same worship, ibig sabihin ba as God? Simulan ba yan as God? Wala naman ah. Yung water na doon sa images, Tama, iba sa totoo. walang sinabing same as God. At wala. Ito po. Ito ang sumagot, Mr. Moderator. Tama na. Tama na, sagot na niya. Walang nakalagay. Tama, walang nakalagay. Pero yung paraan ng pag-worship nyo, same as God. Wala ito sa nasulat. Sa presentation ko kanina, ginagawa yung bakit ka lumuluhod, bakit ka nag-homing sa kanila. Diba? Sige na sa dulo, Mr. Moderator. 2 minutes. Oh. Sunod na tanong ko, dun sa templo ni Solomon, dun yung templo sa panahon ni Kristo, ang tanong ko sa iyo, kailan inutos ni Kristo at ang mga apostol na sirain yung mga ribulto dun sa loob ng templo, ng images ng cherubim, ng mga images of the saints, ang meron na sa Biblia eh. Wala pong inutos si Kristo na sirahin. Walang ulit sa sila. Maraming salamat. So, preserve pa rin. Sa Korinto na sorry. Hindi ko sila. Mamaya na lang. Nasabi ko na yun. Sabi ko na yun. Hindi, kasi, sige. Oh, priwata, tanong ko ito yung direct question. My next question, in Ezekiel 41:17 to 21, there is a prophecy na darating ang bagong templo ng Diyos, meron pa rin mga larawan ng mga anghel at ng mga santo. Ang katuparan yan, Katoliko o yung simbahan mo? Saan sa ating dalawa? Kasi dalawa na naman tayo nag-usap eh. Yung simbahan mo ba, ang katuparan ng templo na darating sa panahon, sa fulfillment of prophecy in Ezekiel, na meron pa rin mga larawan o sa aming Katoliko na meron larawan? Naniniwala po ako na kami yun. Kayo yun, kahit walang larawan. Okay, thank you. May oras mo ba? May oras. 30 seconds ba? One last question. One last question. Hindi po yung Katoliko. Saan sa New Testament, letra po letra, na inutos si Kristo ng mga apostol na bawal gumamit ng larawan ng mga anghel at ng santo sa pagsamba sa Diyos. Sagutin ko. New Testament, utos. Wala silang ginawang katulad nun, ang apostol. Eh, hindi sila nagutos kasi hindi sila gumagawa nun. Ayun ang sagot mo. Thank you very much. Tayo na. So 10 minutes ha. So 60, brother, may na naman ang mag-close 10 minutes. 10 minutes naman. So, ito, yung pinalit ko na rin. Brother, ginala mo. Bale, Alvin. Okay. Ito yung kanina, binanggit ko kanina. Yun na lang, paki-post yung catechism. Pastor, do you believe? Ito ba dinidinay mo ngayon? The same worship being faith to images of Christ as to Christ our Lord Himself. Sabi niyo, hindi yan yung itsura lang. Sabi niya, napakalinaw yan. Yung images na yan, yan daw mismo. Do you deny that, Pastor? Ang sagot ko, ang walang sinabi dyan na yung image mismo si Kristo, kasi naman mo walang sumulat na katikisan na yung naman mismo yung plastic. Ay, ewan mo, kahit hindi ko, Mr. Moderator, kahit ko. Ito ba natapos ang sagot? In this sense, I take it that the scholastic writer have spoken of the same worship, being faith to images of Christ as to Christ our Lord Himself. Tama po ba yan? Tama lang ba yan?
Yan nga, ang ibig sabihin nga yan, hindi mismo yung ibig si Kristo mismo. Kasi yung sabi mo, yung interpretation mo kanina, na Brother Ben, ito, ang sabi dito, ang ibig mismo, siya mismo si Kristo, hindi sinabi dyan eh. Ito po. Dito natin. Bisa mo dito. Yung ibig mismo. For the act which is called the worship of an image. Nag-worship po ba kayo sa image o hindi? Ang sagot nga, yung honor sa taas, Hindi sinasagot eh. Hindi sinasagot. Kategory ka lang tanong ko. Nag-worship pa kayo ng image. Nandiyan nga, do we honor Tanong ko, nag-worship ko lang kayo ng image. Yung ang sagot ko, honor. Hindi yung, no, worship as God. Kasi yung imahin, di mismo si Kristo yung imahin. Yung prototype, yung image, yung fake to image honor, yun ang respect. Hindi Sa taas. Sorry, ibig sabihin, no. Okay. No, na talaga, kasi yung plastic naman, hindi na talaga si Kristo yun. Pakiyano mo yung image. Sino Kasi naman talaga ko hindi kayo sa ilalagay yung sa nagpapatol yung si Kristo. Pastor, may papakita ko ng image. Pwede yung PowerPoint ko. Sige. Okay. Oh. How do you explain this? Ito, I will answer the question. Tulad ng lumang tipan na may Ark of the Covenant ng Cherubim, yung ribulto ngayon sa New Testament, hindi nga yun mismo yung na mismong sinumba, kundi yung nilalarawanan doon, pero yung pagtingin na sa kapila sa naman, hindi bilang Diyos. Okay. Kasi tinitinanggan namin, pagpipitagan ng bilang sanpo na ina ng Diyos, yun sa aming paninindigan bilang Katolik. Hindi yung mismong Diyos, hindi yung Diyos yung sanpo eh. Okay. Mr. May isa pa akong papakita. Pakipakita na yung ibig sabihin ng worship. Okay, good. Pastor, dinidinay ba ito? Na yung worship, ibig sabihin ng Brother Alvin, na yung ibig sabihin ng worship ay pagpapahalaga. Ay, isa din yan. Tama din yung pagpapalaga, pero hindi ibig sabihin, at automatically, hindi pa ako tapos. Yung tanong niya kung isang pagpapahalaga raw ba yung worship. Sinulat ko nga, yes, pero kung may qualify, pagpahalaga, pero hindi bilang Diyos yung larawan mismo. May karagtong eh. Pero do you Pagka lang nalarawan, ba na accept you worship Mary? We don't worship Mary as goddess. We don't worship Mary as goddess. We reverence Mary and venerate Mary, even her images, as only a saint. Kaya nga hyperdulia, hindi latria. Alam mo lang latria. Sa Diyos lang yan. Sa Katoliko, dulia. Sa Diyos, latria, trinity. Dulia, latria, hyperdulia. Okay. Yung binigyan pang hyperdulia. Yes, ang Mama Mary. Yes. Pero, pag sinabi bang wino-worship mo si Mary, papayag ka? Hindi. Ang sa amin kasi, yung salitang worship na, yun yung meaning na hyperdulia, hindi yung latria. Yung latria as God, Mary is not a goddess. Pero pwede i-worship si Mary. Nga, worship nga as hyperdulia. Okay. Kasi yung lang yung pagsamba, hindi pa matapos na dinner, huwag mo na sumapaw. So, ang sagot ko, Tatanong ka lang. tatanong ko kasi, kung pwede kong i-worship si Mary, Pag-explain mo, so ang sabi niya, worship as hyperdulia. Hyperdulia, hindi latria. Hyperdulia. Pag-explain what is hyperdulia. Okay, explain the hyperdulia. Napakasimple. Ang hyperdulia, ibig sabihin si Santa Maria, she is blessed among all persons in the world because she bore the Lord Jesus Christ. Luke 1:42-43. She is the most blessed. Yun yung hyperdulia, but he is not latria, in a sense, worship as goddess. Okay. Wala kami katigisan na si Mama Mary is goddess or God Mary. Wala yan sa Katoliko God Mary. Kaya walang latria sa Katoliko God Mama Mary. Hyperdulia lang. Okay, paki-ano nga yung... Ano pa kaliwanag, Brother? Okay. Yung verse ng Exodus 20. Ilang minuto na lang. Okay, sige. Thou shalt not make unto thee even any graven image, Yes, amen. any likeness of anything that is heaven above, that is in earth beneath. Do you accept na ginawa yung graven image si Mary? Kasi kasama doon, under the earth. Hindi lamang yung Diyos, kundi yung pati nasa lupa. Huwag ka daw gagawa. Do you deny that, Pastor, na hindi yung ginawa?
I will deny that this refers to the other gods of the nation. Exodus 23, verse 20-24. Mga Diyos-Diyosan na ng mga pagano ng mga bansang pagano. Okay. Exodus 23, 23. In context with Exodus 23. Acts 17:29. Okay, Acts 17:29. Yung pinagin ko kanina na kanina. Acts 17:29. Ubus na yung oras natin. Ito na lang, Acts 17. Ito, hindi ito ibang Diyos. Ito yung ginagawa niya. Ay, hindi ako pwede. Ayan, basta, Father Alvin, do you deny this na ito ay patungkol sa Diyos na ginawang clay-made image, ginawang gold, silver, stone given by art and man's device? Ang sagot ko, tungkol sa pagan gods, sa kanilang Diyos talaga yung bato, yung ribulto nila, yun yung sinabi sa Katoliko, yung ribulto nga namin, hindi nga mismo yung Diyos yung ribulto. Ito nga, yung sa pagano nga yung Diyos sa Katoliko, kasi yung ribulto nila, yung mismo ang Diyos eh. Basahin natin. Basahin natin. We all think that Godhead is like unto gold. Or silver, or stone. Tunay na Diyos o hindi? Yan nga, sagot ko, wala kaming Diyos na ginawa ng ribulto, na ribulto ang Diyos mismo. Yung kasi ang ribulto mismo ang Diyos eh. Yung kasi mismo Ulitin ribulto ang ito, Diyos. Siya Madalino. Godhead is like unto gold. Diyos-Diyosan o tunay na Diyos ang tinutukoy? Ang sagot ko, Diyos-Diyosan yan. Sapagkat yung mismo ribulto kasi ang kinikilala ng Diyos nito. Doon, yun yung silver ang Diyos nila. Hindi yung iba ng Diyos na sa presentation ng yung mga silver. Hindi, yung mismo eh. Or stone, graven like, and mas device. Yung mismo ang Diyos nila. Napakaliwanag. Okay po. Okay. Ito yung tanong ko, Pastor. Yung kanina may binanggit ka tungkol dun sa art. Yes. Ano yung sinamba nila doon? Ang sinambahan nila, tulad ng Katoliko, ang Diyos behind the art, pero using the cherubim. Kayo wala kayong cherubim ginamit eh. Sa Diyos. Yan sa Diyos, nag-utos gumawa ng ribulto ng cherubim. Pero hindi yung ribulto ng cherubim mismo. Kundi ang Diyos na nandun enthroned upon the cherubim, doon nagsalita. Number 789. Sabi mo, kanina sa New Testament may images din. Yes, according to Christ. May inutos ba si Cristo na gumawa niyan? Binasa ko nga dito komentaryo ng Protestant ng pastor niyo. Hindi, sa Bible sige, ng Katolik. Tapos nga, base ka sa talata ng Biblia, number chapter 21. Hindi, New Testament ang tinutukoy ko. New Testament. Yun nga, sabi dito, this point and form of mental observation, the first day, has become a picture of Jesus on the cross, able to save those who look upon Him in faith. So faith, John 3:14-15. Yun ang New Testament, John 3:14-15. Hindi na lang. Siguro ito, medyo nakakatawa ang tanong. Inutos. Okay po, may kasabi lang. John 6:40. Sure ba kayo na yung picture niyo na ginagawa niyo may ng picture ni Cristo? Yun yung picture niya, no? Ang sagot, very easy to answer. Hindi naman kailangan talaga tumpak kay Hebrews 10:1, Hebrews 9:20-24. Copy ng kopya lang doon talaga sa original. Kung ang picture mo sa TV ka pa, hindi, ikaw naman yun eh. Pero hindi na yun nag-represent sa'yo ngayon, kaya malaki ka na. Pero ikaw pa rin yun, hindi naman talaga tumpak. Hindi kailangan eh. Okay, nabata na po si Brother Alvin, affirmative rebuttal. 15 minutes. Thank you very much. Thank you very much, Brother Leonard, and Brother Louis, the moderator, and friends here. Now, my second stand of the rebuttal, Brother Leonard is using the catechism, but actually, he doesn't understand the interpretation of the simple words of the catechism. The word is a prototype. Akala niya, yung imahe na mismo. Hindi. May imahe nga kasi may nilalarawanan. Yung sinamba, yung persona talaga na nilalarawanan ng Diyos sa si Kristo na nandun sa langit. Yung imahe ni Kristo, the same honor, ibig sabihin, yung respeto lang kasi alam nga naman yung respeto yung larawan ng mister mo, yung misis mo. Nalilinis mo yung misis mo, yung picture ng mister at misis mo. Nagpapigyan mo rin ng honor. Pwede ba sabihin mo ng Mrs. I love you. Itong picture mo na maganda, bungitin ko sa harap kasi ikaw naman talagang mahal ko. Hindi naman yung picture ko. Hindi yan eh. Pumunta mo na yung picture. Kaya gumawa ka tayo ng picture. Di ba lahat love yung mga picture natin? Ganun din sa Katoliko. Yung mga
sakto, simple lang. Tulad ng Diyos sa Old Testament, inutos. Sabi pa ni Bernard, hindi daw refer to pagan gods yun. It represents God daw. Ibig sabihin, yung aral ng Katoliko, sa kasubalian niya, he accuses us. By the way, Exodus 26 sabi, do not bear false witness against thy neighbor. Tapos ipasok mo dito ang Catholic Church na practices sa Old Testament, wala pang Catholic Church dito. Paano naman nasali yung libulto ng mga santo, wala pa dito. Ang context dito, Brother Bernard, is the pagan gods, the nations around Israel. Kasi tunay na pagsama sa Israel. What about the nations around Israel? Tunay ba ng pagsamba? Hindi nga eh. Diyos-Diyosan. Saan mababasa? Exodo 23. 23 hanggang 24. Kama 32. Sabi dito, o dito na lang sa ang Biblia. Exodo, Kapitulo 23 hanggang 5 kanina tinod mo. Ang sagot dyan, sinabi mo kanina, it refers not to pagan gods, but to representations of God in the Catholic Church. That is false. Why? Because in Exodus chapter 23, verse 23 to 24, kama 32, sinabi dito, basahin natin, Tagalog ba ito? Sapagkat ang aking anghel ay magpapauna sa iyo, at dadalhin ka sa Amoreo, at sa Hebeo, at sa Pereseo, at sa Catineo, at sa Hebeo, at sa Hibuseo, at aking lilipulin. Huwag kang yuyukot sa kanilang mga Diyos, mga Diyos-Diyosan, o maglingkod man sa mga yaon, o gagawa man ng ayon sa kanilang mga gawa, kundi yung iwaksi at yung pagpuputol-putulin ng kanilang haligi na pinakaalala lang, at yung paglingkuran ng Panginoon yung Diyos, at kanyang babasbasan yung pinapat na yung tubig. Verse 32, huwag kang makipagtipan sa kanila, sa ibang bansa, ibang bayan, at sa ibang Diyos, ni sa kanilang mga Diyos. Napakaliwanag dito, the context of Exodus, wala pang Catholic Church. Bakit naman ipapasok natin yung Catholic Church just to prove our point na bawal yung larawan? In the Old Testament talaga, pagan nations were Bernard. Talaga, it's really a pagan nations ka. They are worshiping God. That is the religion sa part. No, sa Old Testament, wala pang Christian church. Mga pagan gods talaga na idols. Pinukundi na Exodus 20, 3-5. And I would like to point out that in Exodus 20, verse 3, thou shalt not have no other gods before me. So other gods. Kaya nga sinasabi ko, di ba, Brother Bernard, sa first pahayag kanina, tulad ka po ni Brother Louie, we are Christians, we believe only in one Trinitarian God. So ibig sabihin yung images triple to namin, hindi yan talaga gods. Eh, isa lang ang Diyos ang salapis ko namin na sinampalataya namin at aming sinasamba. So it is again another false accusation. Exodus 20:16, thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Tapos pa amin, hindi ka lang namin, Holy Trinity, tapos itong ribulto ni Mama Mary, ginawa mong Diyos para sa amin. Kayo ang gumawa ng Diyos ng mga ribulto namin para sa amin, hindi kami. Hindi kami. May false accusation. Yan talagang lalabas kasi sa amin. 1 Samuel 16:7, God sees in our hearts. Naging Katoliko, lumuhod kami sa harap ng ribulto ni Kristo. Ang puso ang tinitingnan sa amin ng Diyos, 1 Samuel 16:7. Ang sinampa namin nandun sa langit, ginamit lang ang ribulto tulad ng kirubin. Sumampa si Moses sa si Joshua, Joshua 7:6, in front of the cherubim of the angels, of the statues of the angels. Pero yung Diyos yung sigawi sa langit, at kanyang talagang sinampa, gumamit lang ng larawan. That is the Catholic truth of the side of the story. Kaya nga tinanong ko si Bernard, tama ba itong ginawa ng Diyos? Exodus 25, Diyos, nagkasala pa siya. Hindi. So legitimate use of images. Period. Tapos, ang debate. O, dinagdagan ko pa, doon sa number 789, si Moses, doon sa kumausap sa Diyos, sa harapan ng ribulto ng kirubin sa Ark of the Covenant, tama pa rin o hindi? Tama pa rin. So, gamit pa rin ang larawan. Tama pa rin. Wala din ang Katoliko. O bakit? Ako sa natin Katoliko naman eh. Meron naman palang tama. Sa tanso naman eh. Numbers 21:1-9, tama pa rin, sabi ni Bernard. Si Bernard sabi na, mali yung ginawa ng tanso. Mali na tumingin sila doon at maligtas sila. Tama ang sabi naman ni Bernard, tama. Joshua 7:6-10. Lumuhod si Joshua, nagbunong Israel sa harapan ng kirubin, nagkabalatipan. Hindi man sila nagtalikod, dito ang kabalatipan, dito tayo sa likod para walang larawan ng kirubin. Pagkasambahin natin Diyos. Sabi naman niya, tama. So, hindi pa rin. Yun ang mga bigport ko kanina. Di ba content ko kanina yung mga talatang yan? Hindi naman ibang talata ang ginamit ko. Yung nga tinanong ko kay Bernard, agree naman siya lahat. So, meaning, tama pala talagang ginamit ng simbahan Katoliko. Kasi basahin yung katekisim, yung mga talatang ginamit ko, yung mga ginamit ng katekisim of the Catholic Church, so legitimate para Katoliko. Kasi yung talata na ginamit ko, na sinangayon na ni Bernard, sustento,
Yun ang nakasulat dito. Kung nakasulat dito, Diyos ng mga Moabita, unang hari kung si Tetes, yung mga sila Nob, sila Nebo, sila Kimos, nandyan pa sa Katoliko, nandito pa sa talata ng Katikism ng Catholic Church, tama si Brad Maynard. Pero hindi naman. Yung mga talatang ginamit ko sa Old Testament, legitimate na use of icons and images, holy images, tama naman pala. O sa New Testament, si Kristo, may komentary ko ng Protestante, hindi did not disagree with the commentary of the Protestant kasi yung tumumutan ko sa kanila ng stand ko, you can see, makita talaga sa mata. Kaya nga yung John 4:23-24, worshiping God in spirit and in truth, tama din yun, hindi naman kasalungat yun. Ibig sabihin, spirito at katotohanan, wala nang banal na larawan. Yung sa panahon ni Moses na may kerubim, ibig sabihin, hindi yan sa spirito at katotohanan. Spirito at katotohanan din yan kasi Exodus 36-38, ang nagbigay ng kaalaman ukol sa pagkukit ng mga banal na larawan, galing sa Holy Spirit, the Spirit of God. Ang Espiritu din ng Diyos yun. O si Kristo sabi, John 3:14-15, hindi ko naman na-deny that Maynard yung komentary dito ng Protestante. Okay, basahin ko ulit. Napakaliwan, sabi mo, saan sa New Testament ba dalhin? Ito mga sinipin na talata ng Protestant scholars. I should also respect them kasi layman's Bible commentary ito for Protestants eh. This is standard. Sabi dito, this form and method of salvation, the brass snake raised high, has become a picture of Jesus Christ hung on the cross, able to save those who look upon Him. Paano magligtas? Sa ribulto ba mismo sa krusipiyo? In faith nga, sa pananampalataya, spirit of truth at katotohanan, pero mayroong ginamit, larawan picture ni Kristo. Bawal bang picture ni Kristo? Picture mo nga eh. Hindi bawal. Si Kristo pala Panginoon natin. Sobra naman yan, yung larawan mo, minahal mo, nilagay mo sa di ba? Nilagyan mo ng frame. Tapos yung si Kristo, walang larawan, kahit walang konti, kahit isa. Yun ang Panginoon natin ang manunod sa atin at nakapagligtas. Hindi ba pwede, baby? Hindi naman yung kulto ang dinidiyos nga, kasi hindi tayo pwede sa false faith. May mga Katoliko talaga abusado. O, tuwing Santo, pupunta dyan sa Quiapo, para sa kanila, inaalay mo yung mga santalanan nila, magbibigay sa kanila ng kapangyarihan. Yun ang Diyos mismo. Yung abuse is not an argument for proper use. Kung may kumilala sa ribulto na Diyos, lahatin mo lahat ng Katoliko. Huwag naman. Kasi ang kalamihan ng Katoliko sa katekismo, hindi talaga bobo na ang ribulto, ang Diyos mismo, yung Acts 17:29, hindi yan talaga. Kasi yung Acts 17:29, ang bato, also, yung talaga ang Diyos mismo, letra po letra, hindi yung sa Katoliko, hindi yung panindigan namin, so don't bear false witness against us, Exodus 20:16, this was one of the 10 commandments, kasi yung ribulto namin talaga ni Mama Mary, hindi yan Diyos mismo ang ribulto, kasi nga yung original na persona ni Mama Mary sa langit, hindi nga Diyos na eh. Paano ba yung ribulto na yung kay San Pedro, kay San Miguel Arcangel, mga ribulto na, hindi nga Diyos si Miguel, Angel nga lang sa amin eh. Di lalo na yung ribulto, hindi yung Diyos, tapos akusahan mo na Diyos yun. Diyos, yung Diyos yung ribulto mismo, tulad ng pagkakas. Iba talaga, pag inalay nila ng insenso doon, yun talaga ang Diyos nilang ribulto, hindi lang representation ng false God nila, yun mismo. Kasi yun magbibigay sa kanila ng kapangyarihan o berton, hindi ganyan sa Katoliko. So Katoliko, legitimate use of images, according to the scriptures, Exodus 25:18-22, Numbers 7:89, Joshua 7:6-11, etc., 2 Kings chapter 19, Isaiah chapter 37:14-16, and then Numbers 21:1-9, fulfillment in John 3:14-15, John 6:14, then Hebrews chapter 9 verse 1-5, ang cherubim, binasa ko nilang Good News Bible, represents the presence of God. Binasa niya kanina, Romans 1:23-25, tiniba yung the glory of God, yung cherubim, hindi naman pinalitan ng glory of God. 1 minute lang? 5 minutes pa, salamat. O dito, basahin natin, pinalitan na Panginoon at ng mga apostol ng cherubim, ang larawan ng mga statwa at imahe ng mga anghel, ang iyong kapangyarihan and your glory above the box where the winged creatures, the cherubim, representing God's presence.
Pinalitan ba ang presensya ng Diyos? Represent ka eh. Kaya nandun na sila lumuhod, nandun sila nanikluhod, doon sila sumamba sa Diyos. Diyos ang sinamba. Ginamit yun eh. Di kayo gumamit pa. Wala ako. Hindi kayo kasama sa mga tunay na tagapagsamba ng Diyos. Yan talaga ang conclusion, no? This is not an attack, this is a personal observation kasi iba ito ng mga apostol. Sa Old Testament din, the people of God are the Jews. Now in Romans 9:5, 9:4-5, sinabi dito, nagsamba ba sila in spirit and in truth? Kasi gumamit ng rebulto ng larawan. Nagsamba na in spirit and in truth. Bakit? Romans 9:4. Dito sa Good News Bible. Magandang balita Biblia. Ito lang yung lang. Roman with magandang balita Biblia is mostly Protestant scholar nito from the Community Bible Society. Meron din mga Catholic scholar pero mostly are Protestant. How did they translate Romans 9:4? Yung mga Hudyo, yung mga tao ng Diyos, may mga ribulto, mali ba ng magsambay ba? Hindi ba yung tunay? Roman, Levi, Pablo, sabi ni Pablo. Sila yung mga Israelita na binigyan ng Diyos ang karapatang maging mga anak niya. Romans chapter 9 verse 4. Ipinakita rin niya sa kanila ang kanyang kalwalhatian. Sa kanila nagpagtipan ng Diyos. Sa kanila rin ibinigay ang kautusan. At ang tunay na pagsamba. Kung kautusan, yung ribulto sa kirubin. Kautusan, tunay na pagsamba. At ang kanyang mga pangako. Legitimate. Sabi nga ni Bernina, tama yung mga talata na may mga ribulto, mga larawan, na sa templo ni Solomon, tama. Tinanong ko, nang pumasok si Kristo ng mga puso sa templo, sinabi ba ni Kristo, yung mga larawan ng mga kirubin, yung representing God, wala na yun sa pangsirain nyo na. Hindi naman sinabi ni Kristo na itong mga apostol, wala nga mababasa sa Biblia eh. Kaya, dito talaga sa Biblia, ito para ng Catholic Church. Why? In Ezekiel 41, 17-18, sabi dito sa Old Testament, meron talaga ang Diyos gagawin na bagong templo na mas maganda pa sa luma. At wala bang mga larawan? Meron pa rin. Ezekiel 41, kaya tinanong ko, Brad Menard, yung simbahan ni Bagato para daw sa aming Katoliko na may larawan. Sabi niya, sa kanila. Pero wala ko nakita. Kaya hangkin ka na din, pero wala pa lang talaga yung practice. Yung also in theory, na kayo yung bagong templo ng Diyos, Ezekiel 41, 17-21, pero hindi naman kayo sumusunod na may mga larawan ng kirubin. Ang loob ng templong yun ay balot ng tablang kasintasan pinto at may ukit na larawan ng palmera at kirubin. Salita ng larawan ng palmera at kirubin at bawat kirubin may dalawang mukha. Isa ay mukha ng tao at ang isa naman mukha ng leon. Diba? Kaya ang leon, ibig sabihin yung mga santo sa tribo ni Judas si Kristo, pahayag 5-5. No? He is the lion of the tribe of Judah, si Jesus Christ. Kaya yung mga kalipit ni Kristo, mga Kristiyano na tulad ni Kristo, lalaki at babae, sinisimboluhan din ng leon. Yung mga palmera, yun din ang simbolo ng mga tao ng Diyos na sumusunod sa utos ng Diyos. Kaya it's symbolism. Pero nagkirupin, meron pa rin mga larawan. Sabi larawan, nakaukit yung word nakaukit. So ang katuparan yun, Roman Catholic Church. Hindi yung nasimbahan yung ibang simbahang protestante. No? Ezekiel 41, 17-19. Tapos papasok ka sa templo, nandun mga larawan. Sasampayin mo ba bilang Diyos yung larawan? Pero tatanggalin mo ba sa pagkasabi ng Diyos, bawal mga Diyos-Diyosan? Hindi din, kasi hindi naman Diyos-Diyosan yun eh. It is really hard to regard that. Yan talagang contention natin kung at sa mga protestante at talagang yung ribulto mismo ang Diyos. Pero sa amin, we are not affected kasi yung plastic pa to, hindi talaga Diyos yung represented by God in heaven. So that is the bone of contention in which everyone here is now clear. Maliwanag naman. So I would like to ask the kind indulgence of our brother, Brad Menard, and people in the end-times stars na consider the stand of the Catholic Church. Thank you very much, and good afternoon. Okay, So, second stand. last time 15 minutes ni Brad Menard. Okay, may ano lang ako dito pabasahin. Tungkol sa tungkol doon kanina yung binanggit ni Brother Alvin. Yung hyperdulia. Kasi, bakit ginagawa ng Katoliko na ginawang mediatic si Maria? Diba? Kung hindi yan special o worship talaga, di ba? Classic
honoring yun. Instead of Christ, ginawa mo si Maria. Okay, punta pa ako dun sa yung meaning ng hyperdulia. Dito, this is to put it simply lots of dulia. So maraming dulia. Special honoring dito. Sabi na, ang honor nito, Catholic. Sabi niya the Mother of God. So, yung special honoring, bakit din? Doon sa mga saints, you venerate the saints. Pero kay Mary, di ba? Iba yung So, bakit kailangan ganun? Meaning to say, hindi mo sinusunod yung utos ng Biblia din. Kapag kang gagawa, nahigit sa akin. Bakit gagawin mo siya pediatrics pa sa Diyos? Di ba? So, may special treatment nangyayari na. Okay. Ano pa yung isa pa gusto ko sabihin? Yung binanggit ni Father Alvin kanina, yung cherubim, yung ark, yung may cherubim, yung may tawag brazen serpent, iniutos yun eh. Napakalino yun, inutos ng Diyos direkta, gumawa ka. Eh, yung mga image, pakita natin ulit. Inutos ba ng Diyos gumawa ka niyan? Emphasize ko lang, Father Alvin, with due respect ko sa inyo. Digo, ewan ko ano to. Inutos ba ng Diyos gumawa ka nito? Wala! O hindi disobey mo yung Bible? Si Moses, inutusan. Ikaw, inutusan pa. Na gumawa niya. Wala! Ano pa? Yung isa pa. Sige, another, ano pa? Sige, slide. Ito. Yung brazen serpent, pinagawa talaga sa kanila. Kung doon, hindi yun, sabi doon, gumawa ka. Hindi naman yun kailangan sambahin nila. Hindi naman sinabing sambahin niyo yung brazen serpent. Anong sabi ng Diyos? Tumingin lang. Tumingin. Hindi naman pinasamba eh. Bakit? Ito. Ginagawa ba ito? Hindi. Hindi yung pinagawa. So, disobey mo yung Exodus 20 verse 4 and 5 hanggang 6. So, kahit yung mga ibang talata na binanggit ko kanina, disobey mo yan. Ayan. Ito, ano ibig sabihin? Pinagawa ba ng Diyos na ganyan? Hindi. Walang inuutos kahit isa sa Bible. Na gumawa ka ng ganyan itsura, ganito, kailangan ganito yung laki, ganito, ganito. Doon sa binanggit kanina ni Father Alvin, may specific size pa eh. Ganito gawin mo yung sukat ng art, pinagawa direkta ng Diyos, hindi masama. Pero ito, hindi inutos ng Diyos, ito ang masama. Eh ngayon, nagawa ka ng ganyan, sino yun? Galit ang Diyos sa'yo. Okay. Inutos, yun lang, binanggit ko kanina. Yung sabi kanina ni Father Alvin, si Kristo daw, ganyan, nakabayubay sa krus. Katulad daw ng brazen serpent na katulad sa New Testament. Wala rin inutos sa New Testament kahit isang utos na gumawa ng kahit anong itsurang katulad niyan. Wala. Wala kahit isa. Siguro, sasagutin na lang niya sa huling pananalita o cross-examine regarding dyan. Yung sir, gusto ko lang yan yung sir. Ang Greek word ng sir ay latria. Sister Jenay, pakibuksan mo yung Bible. Yung sir, ano yung sir? Ano ba? Click mo. Hindi yan. Sa Greek. Type mo na lang yung latria. Latrius yan. Ilang minuto na lang po? Ilang minuto? Latrius. Pang 10 minutes. 10 minuto pa. Ubusin ko na lang po dito sa puro Father Alvin, pasensya na po ha. Ano lang to eh. Iyaano ko lang yung nakita. Hindi mo makita? Latria.
Yan. Yung latreo, o latris, ginawa latria. Serve, worship. Yan. Ngayon, yung mga Catholic, bakit binubuhat nila? Hindi ba siniserve mo yun? Binubuhat mo, dinadamitan mo, ibinibenta mo pa, may maliit, may malaki, may mas malaki. May pahulugan pa nga eh. May pahulugan pa. Hindi ito sa pantutuya, mga kapatid. No? Gusto ko lang ipakita, bakit mo kailangan gawin yun? Yung isa pa, bakit dinadamitan mo yun? Itsura na yun. Yung ganong klaseng image. Do you serve? It's part of serving Him. Binubuhat mo siya, dinadagyan mo siya ng magandang katayuan. It's part of serving. Yung meaning ng serve, gusto ko lang sana makita sa dictionary. Then, ano pa? Yung sabi kanina ni Maria Alvin, yung picture, sabi ko, may picture ka nga nung kasama mo eh. Hindi mo naman yun siniserve, hindi mo naman siya Diyos. Katulad nga, binanggit niya kanina, same din dun sa pinagawa dun sa kay Moses, kay Hezekiah, kay Joshua. Inutos nga lahat yun eh. Ngayon, sagutin mo sa akin kung inutos din yan ganyan. O hindi inutos, kinopya mo, tapos hindi nga inutos na pinagbabawal ng Diyos. Okay, ano pa? Yung inutos mo. Ito yung gusto ko sa John 3:14 to 16. Sister Jenny, pagbukas. John 3:14 to 16. Alam mo, sundan yung bawal. As Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up. Ganito, yung pakahulugan, iniba eh. Ibig sabihin, ginawa nila, katulad din ng larawan na gano'n. Hindi eh. Spiritual na yung tinutukoy dyan eh. Kapakalinaw, katulad daw kung paano na i-lifted up yung the serpent, si Kristo yung katuparan nun, hindi yung larawan ni Kristo katulad na nakaganon. Kapakalinaw po niya. Ito, may nakalagay ako dito. Sinabi bang gumawa ka ng katulad ng larawan ni Kristo? Sagutin sana po yan. Sinabi ba ni Kristo o sinabi ba ng mga apostol na gagawa sila ng ganyang itsura ni Kristo na nakabayubay sa krus? Pakita natin sa New Testament, wala kahit isa yan. Wala yan. Kanina, binanggit ni Pastor, ni Mother Alvin, yung cherubim, doon daw bumababa ang Diyos. Sama, lagi naman tayo doon eh. Ang Diyos bumababa doon. Kaya sila nag-bow down, yung Diyos nandun. Eh, tanong ko, ito yung tanong ko. Bumababa ba ang Diyos kay Maria? Could be na sa Catholic Church, bumaba yung Espiritu ng Diyos sa larawan at anyo ng ganong klaseng imahe kay Maria. Wala. Siguro, pag sinabi sa akin, yung sa Russia, si Mary nagpakita, siguro, that's debatable issue pa. Ano pa, yung brazen serpent, nung pinagawa si Moses ng brazen serpent, winorship ba nila yun? Pinaglingkuhan ba nila yun? Alam nyo, nangyari nung linukuhan nila, sinamba nila, pinasira ulit yun. Kung aanin niyo yung kwento ng brazen serpent, sinira yun. Kasi nga, sinasambal nila mga Hudyo, mga Israelita. Akala nila yung dapat sambahin, katulad ng nangyayari ngayon. Hindi, walang masakit talaga sa damdamin. Pero, gusto ko lang sabihin yung katotohanan, hindi kanina dito, mali ang pagkaintindi ng Katoliko. Dun sa bilin ng Diyos na gumawa, tama na gumawa. Inutusan, ikaw ba inutusan? Sino inutusan sa kanila para gumawa ng mga wala po. Okay.
Doon sa 1 Samuel 4:4, doon sabi na God was enthroned doon sa ark. Nagpatira pa, sabi doon, nagpatira pa sila. Doon sa cherubim ba sila nagpatira pa? Tandaan natin, yung worship to bow down. Kanino sila nag-bow down? Doon sa Diyos na nandun sa cherubim, sabi doon, tuwing bumababa. Sabi ko nga, legitimate yun kasi pinagawa. Ito hindi legitimate kasi hindi inutos. Hindi inutos yan. Siguro, kung na lang, inutos yan. Wala kayo isa. Okay, siguro, let's, ito na yung oras. Para ano natin sa project. Meron ko pang 4 minutes. O siguro, huling pananalita po, no? Doon sa Exodus, Sister Jella, hindi ko ito masyadong nag-epasal. Doon sa ating PowerPoint, sa pinakauna, yung Alpanay. Ito, hindi siya ata na sa ito eh. Yung Alpanay, yung before me. Sige. Sige pa. Yun. Ito po, sabi dito, yung ibig sabihin ng Alpanay, huwag mo kang dadagdagan kahit picture pa. Picture niya, itsura niya, ano pa? Itsura niya, ha? Huwag daw. Yung before me sa harap niya. Huwag kang gagawa ng kahit ano. Malinaw yan, no? Huwag kang mag-a-adapt ng kahit anong object, eh. Yung ibig sabihin nun, alpanay. Any object, in addition, para sabihin mong prototype yan, yan yung aking resemblance, yan yung itsura ni Kristo. Wala kang camera para sabihin mo yun. Yan yung si Kristo, kaya ito rin yung hanggang ngayon, 1,000. May picture ba tayo nun? Wala. Kahit yung shadow turin, wala eh. Yun ay isang gawa-gawa lamang. So, ibig sabihin, anong gusto ko sabihin, mga kapatid? Huwag natin dagdagan yung Biblia. At huwag natin balututin yung Bible. Pag sinabi niyang hindi pwede, hindi pwede. Hindi kayo nutusan, kaya huwag mong gawin na gano'n. Huwag kang gagawa ng any believed image. Ayaw ng Diyos yung election. Yun lang. Okay. So, 55 minutes na cross, ha? Unahin na natin si Brother Alvin. Mas malakas naman. 5 minutes lang yan. Dalawa kayo. 5 minutes, 5 minutes. Start na? First question. Unang tanong ko, Brad Maynard, sabi mo, hindi inutos ni Kristo sa mga apostol sa New Testament. Oh. Saan dito mababasa sa letra sa New Testament na inutos, bawal larawan ng mga santo ng anghel sa templo? May letra ka bang mababasa dito? Kasi inutos sa Old Testament, bawal. Maraming salamat. Sunod na tanong. Yung templo, pinasukan ni Kristo at ang mga apostol sa Jerusalem. Sabi ng Biblia, may mga larawan ng cherubim at mga anghel. Ang tanong ko, bakit hindi inutos na ipatanggal yun ni Kristo kung bawal yun? Kasi hindi yun nila sinasamba. Hindi nila yung pinag-dirikuan, hindi sila lumuluto. Oh, thank you very much. So, hindi na pinagkalala ng Diyos yun, yung libulto. Yes. So, para sa Katoliko, Hindi. Kasi kanina sinabi doon sa Catechism of Catholicism, they worship Him. Diba? As Christ Himself. Ayun, nakalagay yun. As the images of Christ, as Christ Himself our Lord. Malinaw yun. Hindi ako may sabi niyan, ang may sabi niya, yung gumawa ng Catholic Catechism. okay, next question. Alam mo ba nga na sa original Greek ng Galatians 3:1, meron talagang Christ? Pwede po. Yesu Cristo, Periodiko Romeos, yung Greek. Galatians 3:1, translated in the Living Bible Translation from the original Greek, which is Periographo Romeos. Meaning, Galatians 3:1, Living Bible Gatui. Kasi I'm using a certain, a specific chapter and verse, a specific Bible version from O foolish Galatians, what conditions multiplies you and cast an evil spell upon you? See the meaning of Jesus Christ then as clearly as I have waved a placard before you with a Christ dying on the cross.
is this true? Na ang translation nito, from the Greek, yung Cristo Romanos, meron talagang picture o larawan ni Cristo. Ginagamit ng mga apostol. Sa kanya yung picture ni Kristo. Pag-iisap